moms! Ayan, so for today's video, ayan, una sa lahat gusto kong i-congratulate lahat ng mga graduates nating mga kids na yung ating mga kabataan from elementary and yung mga nag-aaral ng preparatory and kindergarten. Kasi yung aking mga pamangkin po ay gumraduate din ng kinder and prep. So congratulations to Kyla and kay Kurt. Ayan, ako, Tito really loves you and I'm so very proud of you. No, kasi alam ko, hindi man kayo lumalaki lagi sa tabi ko, hindi man tayo palagi nag-uusap. Pero, you always makes me feel na ako ay isang mahalagang magulang din para sa inyo. So, sobra ako nagpapasalamat sa inyo kasi hindi nyo pinaparamdam sa akin na nag-iisa si Tito, no, na kahit wala na si Mama, nandiyan kayo na family ko. No? So, sa lahat ng mga kids out there, sa lahat ng mga kabataan na nandiyan, huwag tayong magpapatalo sa hirap ng buhay na nararanasan natin. No? May mga ibang kabataan na talagang pinagpala dahil naibibigay ng kanilang mga magulang yung kanilang mga pangangailangan when it comes to education. So, gayon din sa mga kabataang kapos, no, or kulang sa pag-aaral, huwag kayo sanang mawalan ng pag-asa at huwag kayong sumuko at panghinaan ng loob dahil wala kayong baon, wala kayong tawag dito, wala kayong pamasahe, no. Lahat ng bagay may paraan, lahat magagawa natin ng paraan. And nung nakaraang araw kasi, no, meron ako nakausap na ilan sa mga kabataan na nandito sa Hinaguan na nagtitinda ng mga kung ano-ano, yung mga vendors dito na may mga nagtitinda ng mais, may mga naglalako ng mga mangga, kung ano-ano pa. So, yun lang, hanggang sa parang bigla sila nakapag-open up na na-share yung kanilang story na ang dami nga nila sa pamilya, magkakapatid sila, ilan, tapos sabi niya pa nag-graduate na siya this school year at kaya lang yun nga, sayang daw, hindi man niya nakuha yung pinakamataas na grado kasi madalas nga rin uma-absent siya. So, sabi niya kasi yung ibabaon niya is kailangan pang i-budget para sa buong pamilya nila. Kaya naman, naisip ko na instead na magbigay ng cash, ba't hindi natin ibigay yung bigas? Siguro kasi parang mas importante na malagyan ng laman yung ating sikmura para nang sa gano'n makapag-isip tayo ng maayos. Alam mo yun, kapag may kinakain ka kasi, pag may laman ng iyong tiyan, makakapag-isip ka kung ano yung dapat mong gawin, kung ano yung pwede mong gawin sa buong araw, di ba? So, iba pa rin kapag nalalagyan natin ng laman. Nang sa gano'n pagpapasok tayo sa eskwela, magiging active yung mind natin. So, for that, gusto ko rin magpasalamat, of course, sa tulong at suporta ni Ate Jenjen Tandayo and Mar Digdigan. Maraming salamat. Hindi talaga, alam mo, isang chat ko lang sa kanila, yes, oo, agad. And automatic, nagbigay talaga sila, tumulong sila. Maraming salamat. I love you both, no? Actually, sobra akong natutuwa kasi alam kong gusto nyo rin na makatulong in a small way. At ganoon din naman ako, hindi man siya gano'ng kalaki o karami yung ating naibigay, at least meron tayong nasisharean. So, maliban dyan, nag-share din tayo kasi nga gusto ko rin mag-thank you kay Brenda kasi meron kaming event, bago kami umuwi na Manila this coming June, meron kaming dalawang event na ibibigay rin sa akin, and this coming June. So sabi ko, gusto ko ma-share yon. Hindi lang sa mga pamangkin ko, kasi ako sa mga pamangkin ko, automatic, meron na yan sila kaagad, alam nila yan. So gusto ko lang din ma-share yon, especially sa mga kids na nandito na nakakasalubong at nakikita ako. No, every time na dumadaan ako dyan sa labasan, sumisigaw ng Mamshi, good morning Mamshi. So, alam mo yun, I'm just so thankful and na yung mga kids, hindi lang yung mga nanay, is nare-recognize na rin ako. Kaya naman, mamimigay na tayo. Let's go! Dito tayo sa sa mga kapitbahay ni Brenda. Yan, yun nandiyan, marami din sila mga anak. Mamimigay natin sa mga bata na nag-graduate ng elementary at kinder. Dito sila.
Yan yung mga kids natin. Hi! Diyan na lang sa baba. Say hi, say hi. Sino mga gagraduate ng grade 6 tsaka prep? Grade 6. Kasi ang aking pamangkin ay graduate ng grade 6 tsaka prep. Ano ito yung ibang bata? Ano ka? Ay, yung iba. Sino dyan? Grade 6. Meron kang anak o apo? Ano? O, halika dali. Asan mo? O, dali. Kaya talaga sa mga kids. Halika. Ilan taon ka? Halika dali. So, special thanks muna to Mar and kay Ate Jen for this gift. Halika. Anong grade mo na? Grade 2. O, halika. Grade 6 ka na. Halika. Halika na ba? Ha? Grade 7. Mag-grade 7 na pagpasok. O, halika na. O, dali, halika na. Sige na ba? Yan. O, dali. Halika na. Nag-graduate. Sino pa? Halika. O, para may bigay kayo sa ano nyo. Salamat kamo. Salamat. Mag-thank you. Pahingon. Thank you po. Halika. Thank you, Ate Jen. Halika. Salamat Ano hiya? Mag-thank you. Mag-thank you. Sino pa? Halika. Koy, dagan. Ay, naku, pag hindi na kayo naabutan, bahala kayo, ha? Maubos na. Mag-thank you. Thank you po. Thank you. Ilan na lang to. Kanina wala. Ngayon, dumami na yung lumapit. Ay, dali mo. Sila kuya naman. Si ate. Magkabatid ba kayo? Bugas. Ibigay sa inyong mama. Suklay ha. Mag-thank you kayo. Salamat. Koy, mga wata ka mo ayahin na na. Ano? Yan. Salamat po. Anong grade na? Thank you. Asa si ano? Nandito yung apo mo? Ako, anak. Ano kayo? Ay! Koy, nakaya mo. Magkano itong ano? Para na sa amo. O batsiko. Pwede bigas bayad. Bibili tayo ng candy kabalit. Ay, ikaw din? Ay, naaka na. Nanay mo, sige. Uwi mo na ha, kasi baka mamaya ano pa yan, matapon, sayang. Salamat. Bibili tayo na Salamat. And again, thank you so much to Ate Jen and Kuya Mar. Ayan, sa mga taga-Hong Kong. Para pang naman sa eyeliner. Sige, Boy Luis. Thank you so much. Ayan. Ay, si baby. Na anak? Ay, ikaw. Jente. Tagayin. Ito sa'yo, isang sako. Oh, dana. Thank you. So, that's it mga moms. Again, thank you so much sa mga nagpahatid ng kanilang biyaya para maipamigay din natin sa mga kabataan dito sa kanilang compound. Till next time, God bless everyone.